How to change for the better. 6 tips. Marami nagtatanong, kaya pa ba magbago ng isang tao? Lalo na kung ito'y tinatahak ang isang maling landas o hindi maganda kanyang mga pag-uugali. Ang sagot diyan, definitely yes. Kaya nga ito yung 6 tips natin. Number 1, ang tinatawag natin diyan, set a vision. Ibig sabihin, visualize. Visualize kung ano yung gusto mong maging. Ano yung pangarap mong maging. I-visualize mo yung sarili mo sa ganoong klaseng role model. Kaya mamili ka rin ng role model. Kaya napakahalaga sa ating mga leaders at sa ating mga namumuno at sa mga successful people na maging maayos kayong role model. Kasi maraming mga kabataan na humahanap ng role model. Kaya nga, number 1, set a vision. I-visualize mo what you want to be. And then, from there, ito na yung tip number 2, mind setting or mind conditioning. I-condition mo ang mind mo na talagang desidido ka, determinado kang maging ganong klaseng tao na ninanais mo o ginagawa mong role model para na sa ganon, araw-araw, i-remind mo sarili mo umaga, tanghali at gabi. Mind conditioning, you remind yourself that you want to be a successful person and you want to be a role model also for others later on in your life. Number 3, of course, napakahalaga din ito, baby steps. No? Kinakailangan dahan-dahan mong ipatupad yung mga iyong hakbang na nais para sa ganun maabot mo yung becoming a role model. No? So baby steps yan. Sabihin, healthy build-up. Hindi mo bibiglain na maging isa kang successful person o isa kang kahangahangang tao o maganda yung pag-uugali. Unti-unti, everyday, meron kang tinatawag na health build-up. No? So baby steps ang tawag diyan. Dahan-dahan mong ipatupad yung mga nakikita mong katangian na gusto mong makita sa iyo ng ibang tao. Number 4, napaka-importante rin ito, building the right circle of friends. So, importante yan. Kasi nga, kung sino yung mga kasama mo, sino yung sirkulo ng mga kaibigan mo, they will influence the way you think, the way you talk, the way you act. So, napakahalaga na you have to build the right circle of friends. So, for example, kung gusto mo maging isang successful sales manager, then mix with people who are successful in sales, no? Para makita mo kung paano rin magtagumpay at paano mo ma-adapt yung mga tamang katangian para sa ganun maging matagumpay ka. Ganun din kung gusto mong maging isang successful na politiko o successful na manager, kinakailangan you go around with people who are in that direction or in that career para sa ganun ma-adapt mo yung kanilang mga maayos na katangian. Pilihan mo yung mga magaganda and discard the bad ones, no? Number 5, napakahalaga din to, hobby development. You should create or develop a hobby na medyo babagay doon sa role model na gusto mo o doon sa hinahangad mong maging. No? So for example, kunyari isa kang abogado o isa kang negosyante o isa kang salesperson, ano ba yung mga hobbies na pwede mong pasukan o pwede mong patunguhan para sa ganun ma-develop mo yung tamang role model. So for example, pwede kang mag-ensayo na maging golfer kasi isa sa mga kadalasan mga hobby ng mga abogado, mga sales executive, mga businessman. So that's one. O kung hindi, basketball naman. Depende kung ano naman yung gusto mong patunguhan. No? Kung gusto mong maging coach, gusto mong maging atleta, then go with the right hobby para sa ganun ma-develop mo yung iyong role model dream. No? And number 6, pinakamahalaga, pray and reflect. Ibig sabihin, manalangin tayo at mag-reflect tayo. Kasi nga minsan, meron tayong mga ninanais o hinahangad na hindi naman para sa atin o hindi bagay para sa atin. So humingi tayo ng wisdom para sa ganun alam natin kung ano yung dapat nating patunguhan, ano yung dapat nating gawin para sa ganun we can become a better person, a better professional, and a better citizen of our nation. Yun lamang mga kaibigan. Ito po si Michael Say, inyong dad ng bayan.